Testing 1, 2. Episode Norin di Tabasay. Ayo, ang katawran na miki pa rin na kung kayo live kundi on Facebook at di YouTube. Di radio gid na mitra na uri papa kin sa bubusi na ba di amiyate matrawa yan. On na ko roy di series na ko. Si test mo kaya man ayon nora minded. Ay si data utan na nori. Nakanda nga ba na ko roy kana yan. Ayan ako tanong tanan niyo. Anakamtangi dia benana kundi online na mi service schools kung andas ka na kung ano ba sa ami service school live hindi nga po ngayon manayag mapunta nga na di termore papa the live na naka na ko na ko yun na ko yun anakamtangi dia service schools kung ansi ka na ko ati dirati the live on the Facebook YouTube o ati saka na ko nga na termore papa di radio o di YouTube naman ba Facebook.
Ara ka matayo ikukuran din. Tapos, tamero ayo. Ang pwede ni Bismaya ko, kamna ba kayo kumkunan, hindi niya na pipigil po, mamita po. Hindi po na po, ang tanim ako nun. Tangay ng tapos ayo. Ayo, as pwede ni Bismaya ko, ang kana, iyayahan mga ko, yung mina. Ito na, yon kawaya. No, sa puntas pi. Kaya kan Bismaya na imuay, kaya nataruay ka, taruay ka, kaya, pwede na. Ay, ang kamna ni Bismaya ko, ay mungkin, kawagin ang kan, tanim ako, tataro. Sa kaukilan tataro, sa usiya raw naman na nauto kaya kaukilan tataro. Ya, ay na po, sinanari. Ang astanay na rin po marang ang ito. At yan yun, eh, ito, kaukilan yan yun, Maria Kera, ararun kaya ba, so,